Good evening guys sa inyo lahat dyan, sa mga viewers ko dyan na nanonood sa Bicolano Elvin Vlog. Ngayong gabi ay meron po kaming laban ngayon sa kalaban namin taga San Vale. At siyempre yung Team Papawis ang magiging kalaban nila, kami. Siyempre ipapakilala ko lang sa inyo ang mga kasama. Ayan, siyempre si Boss Arnel, si Makmak. Ayan, nakaprepare na ho sila. At paalis na rin kami. Ayan guys, dala nyo na yung mga tubig dyan. Opo boss, dala na po namin. Okay, sige. Kompleto na po. Ano na tayo? Ando na yung mga kasama natin. At ano na tayo? Magsi na. Siyempre, andyan na si Arnel. At gumotor lang kami. Sino magdadrive boy? Ako na lang? Ako na? Sige. Lakas ng hangin oh. Ayan. Si Makmak kasama natin. Ayan si Makmak, nakabag pa yan. Oh. Sa likod ka. Dala na guys yung bag mo guys. Hindi mahulog yan kaya lang. Ayan. Ha? Ayan na guys. Ito na tayo guys. Apakasangin to. Namotor na kami guys. Ito yung driver namin. Oh. Arnel. Ayan. Ganun na sa amin. Dito kami pupunta sa Munsod guys. Opo ka. Hey! Munsod. Ayan guys. Mapapalaban tayo ngayon. Pustahan na naman guys. Ayaw. Re, tara na. Punta ka dito. Opo ka. Andun na daw si... Ayan guys. Galing ni Arnel magmotor. Oh. Shout out, shout out. Shout out. Bicolano Elvin daw. Guys, malapit na tayo guys. Tayo guys sa subdivision ng Santa Ana Village guys. Pero sinasabi nila dito Munsod. Dun sa kabilang ano. Yan. Dun sa pagkaliwa. Oo. Sa isang gate. Oo. Batok ng isang gate. Ano na yan, Munsod. Mahulog ka na. Hawak ka. Ang lupit ni Arnel magmotor. Grabe. Ang bigat ng karga natin ha. Kaya, Kuya Arnel, nasa una. Ito yung mga kalaban namin oh. Shout out sa inyo dyan. Ito yung court nila. Anong vlog mo? Bicolano. Tingin boss ah. Ito guys yung court dito sa Munsod. Taga saan ka boss? Taga Parkview. Yan. Nililinis pa yung ibang kasama ni ano eh. Wala pa? Wala pa, may mga lasan na pa eh. Ay. May mga kumabot pa eh. Oo. Palinis ka. May pa yan dito. Oo. Hindi nga padala yung ano niya ba? Yan si Limberto. Ayan kasama namin sa Team Papawis. Ayan. Shoutout ka na muna dyan Limbert. Sa ano, mga kasama natin. Eh wala yung mga kasama natin eh. Number pa si Jerome. Kaya nga eh, sabi ko, nakita naman nila sa group chat eh. Ayun. Dito na kami ngayon sa kwan. May mga ano pa. Wala pa eh.
guys, dito na kami. Kasama namin si Paring Vince. Para yung ibang kasama namin, wala pa eh. Hindi pa kami kompleto eh. Kulang pa kami. Hindi pa kompleto eh. Kasama namin si Limbert. Si Arnel. Yan, si Arnel. Limbert, saka si Limbert. Kay Jordan. Oo. Yun, hindi pa kami kompleto. Pero mamaya, baka mamaya pumunta din sila dito. Kaya maging makompleto rin. Ayun guys, hintayin lang natin. Ayun guys, nandito na kami. Kasama, dumating yung dalawang tropa namin. Si Aldi at si Dong. Ayan. Kahit pa paano, ano na kami, 7 na kami. Kahit pa paano matutuloy na. Game na tayo? Tayo muna. Wala muna yung mga ano. Kulang pa sila guys. Kulang pa sila. Ayan, sige, antayin na lang natin. Ayan guys, ano yung mga kalaban namin? 500 lang ang pusta. Ayan, go na tayo. Bola. Yun. Ano, Diyos?
All three, pwede. Grabe lang. Okay lang yan. Good pa yan. Traditional step. Sino ang kami mo? Yan lang kami.
Jordan, baba Jordan.
Alvin. Ha? Bilis mapagod. Haba ng puti.
Nice, Mark. Bukas, engine bukas ka. Sayang, Ton. Ay, 50 pa sa yun. Kailan nila yan? Na?
Ayan guys, panalo po sila. Mabibilis, magagaling. Lamang sa bilis, lamang sa tangkad. Ito, mabilis to. Oh. Wala nga tayo dyan. Ayan guys, panalo po sila. 500. Ayan, second game uli. Salamat sa panonood. Bicolano LB Vlog. Maraming salamat. Kaya na